Bakit mamamatay si Sasuke sa future chapters ng Boruto manga? At bakit ito maging sanhi ng pagbubukas o pag-unlock ni Sarada ng kanyang Mangekyo Sharingan? At paano din ma-unlock ni Sarada ang Eternal Mangekyo Sharingan? At lastly, maaari din bang ma-awake ni Sarada ang Rinnegan? Kung gusto mong malaman ang mga kasagutan sa mga tanong na ito, panoorin niyo tong video na to hanggang matapos o hanggang dulo dahil punong-puno ito ng mga impormasyon at ebidensya na susuporta sa mga theory o theory na sasabihin ko sa video na ito. At kung bago ka lang sa channel kong ito, congrats pre, party ka na ng Weeaboo Gang! Kung mahilig ka sa mga Naruto at Boruto theories, reviews, and analysis, mag-subscribe ka na at i-like mo tong video na ito para mas maikalat pa ni Tito YouTube ang salita ni WeabOtaku PH. So with all that being said, let the analysis comment. Tebayo! So last video nga sinabi ko na multi-meaning yung title ng chapter 51 dahil nga pinaglalaroan tayo ni Ikemoto na author ng Boruto na upang mapaisip tayong lahat kung ano nga ba ang ibig sabihin ng title ng chapter 51 na sacrifice. At dahil nga doon ay marami tayong nabuong mga teorya. Unang-una dito na pumasok sa ating isip ay maaaring tinutukoy dito si Naruto dahil nga naipakita naman sa chapter na ang paggamit sa bagong form niya na tatawagin kong Ultimate Kurama Mode ay maaari niyang ikamatay ayon kay Kurama. Well, medyo duda talaga ako sa to dahil nga diba sa first episode ng Boruto sa anime nakita naman natin na si Kawaki yung magdadala kay Naruto sa ibang dimensyon, no? Kaya naman dadalhin si Naruto sa kamatayan, pwedeng ganun. Well, gagawa tayo ng video tungkol dyan dahil may malapit akong theory tungkol dyan. Pero dahil nga about kay Sarada at Sasuke itong video na to, focus muna tayo sa mangyayari sa kanila. At ang pangalawa nga na maaaring tinutukoy ng title ng chapter 51 ay si Boruto. Dahil nga ni-reveal naman sa chapter na ito na kailangan si Boruto ni Isshiki upang ipakain sa 10 tails dahil nga isa siyang Otsutsuki at ito ay kailangan upang tumubo ang Divine Tree. At dahil nga vessel siya ni Momoshiki, isa siyang high level Otsutsuki at mas bata pa yung katawan ni Boruto kaya healthy. At dahil nga dito magkakaroon ng magandang bunga itong Divine Tree na gusto namang makuha nitong si Isshiki dahil mas malakas ang kapangyarihan na ibibigay sa kanya nito. Na sa tingin ko naman ay malabong mangyari dahil magiging Jinchuriki itong si Boruto ng isang nilalang na hindi tailed beast. Well, anong klaseng nilalang kaya yung tinutukoy ko? Abangan nyo na lang kasi gagawa ako ng video tungkol dyan. So nasabi ko yung mga rason kung bakit si Naruto at Boruto yung tinutukoy sa sacrifice na title ng chapter 51. Now, sinabi ko din sa video na yun na maaaring si Sasuke yung mamamatay sa Boruto. Pero wala akong sinabing dahilan, sinabi ko lang wala lang, di ba? Natandaan niya ba kung napanood niyo yun? Pero ngayon may isa na akong malupit na theory na maaaring maging ebidensya at foreshadowing din ito galing sa anime mismo ng Boruto series. So kung sumusubaybay ka pa rin sa Boruto, sa anime episode 170 sa latest episode makikita naman natin dun na merong interaction itong si Sarada at si Sasuke habang nagtitraining sila dahil tinitrain nga ni Sasuke ang One Tomoe Sharingan pala ni Sarada. At sinabi dito ni Sarada yung tungkol sa pinag-aralan niya tungkol sa Uchiha clan at Sharingan na alam kong alam mo rin kung sumusubaybay ka talaga sa Boruto. At dahil nga secret information ang mga bagay na tungkol sa nangyari noong kabataan nila Naruto na tungkol sa kudeta na pagre-rebelde ng Uchiha clan sa Leaf Village pati na mga impormasyon tungkol sa pagkaubos ng Uchiha clan at kung paano nagiging Mangekyo at Eternal Mangekyo ang isang normal Sharingan mula sa pagiging regular 1 to 3 Tomoe. Mababaw lang ang kaalaman ni Sarada tungkol sa Uchiha at Sharingan. At dahil nga dito, tinanong niya si Sasuke tungkol sa Sharingan ni Sasuke na malakas ang kapangyarihan at kakaiba ang pattern. Tinanong ni Sarada kung ano ba ang ginawa ni Sasuke para ma-awaken ang Mangekyo at di niya pa alam yung tungkol sa Eternal Mangekyo. Sinagot naman ni Sasuke dito yung common na pabitin lang. Ayaw niyang malaman ni Sarada yung tungkol sa Mangekyo Sharingan at Uchiha clan kaya tinakasan niya yung tanong. So dito pa lang malaking foreshadowing na ito dahil hindi naman ilalagay ang scene na yan sa anime kung walang saysay yung moments na yan, diba? Ibig sabihin lang yan, may mangyayari sa future na magkukos ng pag-unlock ni Sarada ng Mangekyo at pati na ang Eternal Mangekyo Sharingan. At posibilidad na rin na pati ang Rinnegan na ma-unlock niya. At ito nga yung ebidensya na maaari talagang mamatay itong si Sasuke. Well, marami pang ebidensya, hindi lang ngayon. Antayin nyo mamaya. So, sa episode 170 na ito, meron pang ibang scene tungkol kay Sarada at sa Mangekyo Sharingan na pinag-uusapan niya. Ngunit, interaction nila to ni Sarada sa kani Sakura. Tsaka, ayun, hindi ko na isasari dahil wala namang kwenta, puro drama at iyak lang naman tong si Sakura, montanga naman palagi. Pero wait lang pala, may nakalimutan ako. May isang napakalaking reveal dito. Napakalaking reveal sa episode na ito. Pinakita yung posible na pattern ng Mangekyo Sharingan ni Sarada o Eternal Mangekyo Sharingan ni Sarada. Dito mismo sa episode 170. Eto, tignan nyo. Nung una, akala ko kay Sasuke yung Sharingan na yan. Pero nung sinerge ko yung itsura ng Mangekyo at Eternal Mangekyo ni Sasuke, ito yung lumabas. Ibig sabihin, magkamukha yung pattern pero magkaiba pa din. Meaning, dahil nga magkamukha yung pattern, nag-transfer yung pattern galing sa Eternal Mangekyo Sharingan ni Sasuke. Ibig sabihin na transplant ito papunta kay Sarada. Yun ang isa talaga sa isang napakalaking ebidensya at proof. So, maaaring Eternal Mangekyo Sharingan nga ito. So, dito ka na ipapasok yung theory natin. Simulan ko na. So, maybe mula sa chapter 52 hanggang chapter matapos yung laban nila Boruto, Naruto, Sasuke, laban kay Isshiki, ganito yung mangyayari. So, dahil nga ginamit ni Naruto yung ultimate Kurama mode laban kay Isshiki, naging kasing lakas niya nga si Isshiki dito at nilabanan niya, humaba yung kanilang labanan. Ngunit, sa isang hindi inaasahang power-up ni Isshiki ay na-surprise nga si Naruto gamit ang isang atake at nagresulta ito ng pagkaubos ng chakra ni Naruto at nalagay si Naruto sa life and death situation. Dahil nga resulta ito ng paggamit ni Naruto sa ultimate Kurama mode at dahil wala ng energy na natira si Naruto o chakra, pati si Kurama ay wala ding chakra at binuhos niya nga lahat dito sa mode na ito. At wala ding medical ninja sa kanilang paligid dahil si Boruto, Naruto at Sasuke lang magkasama. At napakalaki na, dahil nga dito sa atake na to, napakalaki ng nabawas na dugo kay Naruto nang sanhin ng kanyang pagkamatay. At dahil nga sa pagkamatay ng kanyang ama, nag-outreach yung kapangyarihan ni Boruto, ang karma seal niya. Sobrang lakas ng kanyang karma seal, hindi katulad ng dati, at sobrang lakas din ng kanyang emosyon. Hindi siya nagawang kontrolin ni Momoshiki dahil hindi kayang labanan ni Momoshiki yung sobrang lakas na emosyon nitong ni Naruto. Kaya bagkos si Boruto pa mismo yung kumontrol sa kapangyarihan ni Momoshiki. At gamit ang kapangyarihan na ito ay nagawa niya makipaglaban kay Isshiki na ino-overpower pa nga niya itong si Isshiki at halos matatalo niya. At dahil nga wala namang magawa si Sasuke sa labanan, lumapit na siya kay Naruto at tinignan niya yung kondisyon ng kanyang kaibigan na matagal nang nagtitiwala sa kanya, naniwala sa kanya kahit ng mga panahon na nawala siya sa tamang landas. Pero naisip niya doon, na-realize niya na siya naman ang magliligtas kay Naruto. Panahon naman para si Naruto ang kanyang iligtas, hindi puro si Naruto ang nagliligtas sa kanya mula sa pagkakamali. Naisip niyang gamitin ang kanyang Rinnegan, ang kapangyarihan nito na Rinne Rebirth no Jutsu, isang jutsu na maaring buhayin ng mga taong namatay na. Hindi ito Edo Tensei guys, mas high level ito dahil binabalik nito ang isang tao sa tunay na pagkabuhay, hindi reanimation tulad ng Edo Tensei nga. Ito yung ginamit ni Nagato o si Pain nung pagtapos niya gamitan ng Tokno Jutsu ni Naruto after nila maglaban nung episode 163 to 169 ng Naruto Shippuden. Ngunit upang maisagawa ito, kailangan ng user na ibuwis ang kanyang buhay. Kailangan niyang ibuwis ang kanyang buhay, meaning kailangan mamatay ni Sasuke dito bago niya mailigtas si Naruto. So malinaw dito na willing itong si Sasuke na ibuwis ang sarili niyang buhay para lang hindi mawala ang puso ng Hidden Leaf Village na ang 7th Tokage na si Naruto Uzumaki. So balik tayo sa laban ni Boruto at Isshiki. So na-overpower nga ni Boruto itong si Isshiki gamit ng kanyang sobrang galit. Then dumating yung time na i-finish na sana niya si Isshiki. Kaso si Isshiki may natira pang chakra. Ginamit ni Isshiki yung natitira niyang chakra upang gumawa ng space-time jutsu ng mga Otsutsuki. Yung mga teleportation na ginagamit nila, yung gumagawa sila ng ibang dimension sa hangin. Ganun, nakita niya naman yun. Eto, tingnan mo. So, dahil doon nakapag-teleport siya agad sa Hidden Leaf Village at for some reason na-locate niya itong si Kawaki. Hindi ko alam kung paano, hindi ako sure kung paano niya magagawa to. Basta malolocate niya si Kawaki tapos papasok siya sa katawan nito as a karma seal at magde-develop ito ulit. So balik naman tayo kay Sasuke at Naruto. Nabuhay si Naruto, nakita niya tong si Sasuke na mamatay na dahil nga ginamit niya yung Rinne Rebirth. Pero habang buhay pa si Sasuke, nagkaroon siya ng huling habilin para kay Naruto. Tinanggal niya yung dalawa niyang mata Hinawakan niya dalawa niyang mata. Si Sasuke hawak niya dalawa niyang mata. Tapos naangiti siya. Sinabi niya, "Kunin mo ang dalawang mata ko at itago mo dahil maaari itong gamitin ni Sarada upang ma-awaken ng kanyang Eternal Mangekyo Sharingan." Yan yung huling habilin ni Sasuke bago siya pumikit at tuluyang mamatay nang nakangiti. At kinuha ito ni Naruto habang siya ay napaluha ng konti. O basta naiyak na siya. Of course, naiyak si Naruto. Malungkot dahil nga sinabi ko nga kanina, dami nilang pinagdaanan at pinagsamahan. Hindi ko na isa-isayin dahil alam niya naman yan kung nanonood talaga kayo ng Naruto. Ngunit dahil matured nga at Tokage na nga ang level ng pag-iisip nitong si Naruto, hindi siya ganoon ka-depressed after nang nangyari kay Sasuke. Hindi katulad nung namatay si Jiraiya na sobra yung naramdaman yung sakit. Naisip niya na kaya siya binuhay ni Sasuke ay may kailangan pa siyang gampanan bilang Kage. Yun ang naisip niya, positive. Pero sa side ng pamilya ni Sasuke, napakasakit nung nangyari. Si Sakura iyak ng iyak dahil mahal na mahal niya nga itong si Sasuke. Iyak lang siya ng iyak, yun lang kaya niyang gawin. Lagi naman, joke lang. Pero itong si Sarada dahil nga isa siyang Uchiha, ang mga Uchiha mas malalim ang epekto sa mga emosyon. Ibig sabihin, mas malalim ang epekto ng pagkamatay ng kanyang ama sa kanya. So dahil dito matagal siyang naging depressed. Kumbaga, naalala niya si Sasuke nung siya ay bata pa. Parang naging ganun yung vibe nitong si Sarada. Then, after some time, na-awaken niya ang Mangekyo Sharingan unconsciously. Then, pag siya umiiyak, tumiting siya sa salamin minsan, nakita niya, ay, naka-activate yung mata niya, Mangekyo Sharingan. Doon niya na-realize. At naisip niya na magagamit ko tong Mangekyo Sharingan upang makapag-revenge dito kay Isshiki Otsutsuki. Then, nagtraining siya na nagtraining, pinalakas na ng pinalakas yung mga unique abilities na kanyang Mangekyo. Baka nga kaya niya na magsusano eh. Then, dadating yung time na kasing lakas na si Sarada ng prime level na si Kakashi. O baka nga mas malakas pa. So, ibig sabihin, parang Kage level na itong si Sarada sa time na sinasabi ko. Then, makikita ni Naruto na nag-develop talaga itong si Sarada. So, panahon na siguro upang ibigay ang mata ni Sasuke at ipa-transplant ito upang ma-awaken ni Sarada ang Eternal Mangekyo Sharingan. Then, ayun, binigay niya nga ito. Tapos, kinausap niya si Sakura. Sakura, pwede mo bang i-transplant ito para sa anak mo upang ma-awaken ang Mangekyo Sharingan dahil ito ang huling habilin ng kanyang ama. So, ayun ang sinabi niya. Then, dun nyo na-imagine kung gaano kalakas ng si Sarada. May Eternal Mangekyo Sharingan, merong 6 Tomoe Rinnegan, tapos may 100 Healing Jutsu pa na sure ako tinuro sa kanya ni Sakura. Napakalakas, baka sobra, mas malakas pa siguro to kay Sasuke pag nagkataon. At sigurado ko napakalaki ng ebidensya ko na ito yung mangyayari o kaya close sa prediction ko yung mangyayari in the future kasi dun pa lang sa pattern ng future Sharingan nitong si Sarada na naipakita mismo sa 170 episode ng Naruto ay Boruto pala. Nakita natin na magkaparehas o magkamukha ng pattern itong si Sarada at si Sasuke, meaning ang Eternal Mangekyo Sharingan ni Sasuke ay na-transplant para kay Sarada. Yun ang isang absolute fact. I'm pretty sure if not I'd tanginabahala na. Wow, for the first time umabot na naman ulit tayo ng halos 14 minutes. So, ang haba na ng kwento ko, sana nag-gets nyo. Kung nagustuhan nyo, ilike itong video. Kung di nyo nagustuhan, i-dislike nyo. Kung nakulangan kayo sa sinabi ko, i-comment nyo lang. At hindi naman ako perfecto, kaya huwag kayo magalit sa akin. At panoorin nyo din yung iba kong videos kung di nyo pa napapanood yun. Yun lang naman para sa video na ito. Weabogang, I love you. See you in the next theory and analysis. It's your boy, WeabOtaku PH. And I'm out. Peace out.